Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? And I'm back! Oo, nagbabalik ang inyong kadaldalan, daldalerang atleta DJ Marazzoni. At dahil pare-pares naman tayong sabog, pare-pares rin tayong wala pa sa wisyo magtrabaho. Uy, huwag ka na magkait dyan, be. Di ba ako maloloko? Kunwari, masipag ka ngayon. Mapagpanggap. Pero syempre, dapat hanggang ngayon, nandito pa rin tayo sa ating workplace. At meron din tayong ibang reminders muna. Oo, bago tayo medyo kumaripas sa buong month ng January. Alam mo, kung tutuusin, sobrang bilis lang po ng panahon. Itong January, mamaya mamalayan mo, February na, mamalayan mo. Ano na namin, anniversary na namin, February 14. So, diba? Apakabilis ng panahon. Pero syempre, gusto natin simulan ang bagong taon ng tama. Start the new year, right? Kaya kung ikaw ay medyo isa sa mga tao na medyo magulo ang utak, yung ang dami mong iniisip di mo alam kung ano bang unahin mo, yung bills ba? Unahin mo ba yung mga ipababaon mo sa anak mo kinabukasan? Tandaan mo, bakasyon pa sila, baka nakakalimutan mo. So ito yung mga ilang mga bagay kung paano mo maayos ang iyong bagong taon. Mga dapat gawin sa first week of January, ganon. Siyempre, kailangan organized, B. Hindi pwedeng sabog. Number 1, mag-set ka muna ng schedule sa lahat ng bagay. Kunin mo yung cellphone mo kung wala ng papel. Okay lang, sulat mo sa papel yung maliit na notebook. Sama mo ng ballpen. Isulat mo kung ano ba yung mga dapat mong gawin ngayong linggo. Kung isa ka sa mga tao na hindi nakapag-declutter nung last week of December, pwede ka pang humabol, B. Walang maninitas tayo. Isulat mo sa isang papel kung kailangan mong maglinis, kung kailangan mong magbayad ng bills, kung kailangan mong ilinisin ang cellphone mo. Oo, kanina naglilinis ako ng cellphone. Napakaraming bastos. Charet! Hindi, maraming mga hindi na kailangang picture, kagaya ng mga screenshot ng GCash. Buray na yan. Oo, and syempre bukod doon, number 2, mag-reset na tayo. It's time to reset our body. Kung medyo na parami ang kain ng bagong taon, ng medianoche at ang Noche Buena, saktong-sakto, mag-detox ka na. Tanggalin mo na yung alak, ipamigay na sa kapitbahay. Pwedeng i-reserve sa susunod na event. Tapos, pag nagdi-detox, syempre, salabat muna. Alam mo yung salabat, nakakatuwa yan. Kasi bukod sa aming mga DJ, isa rin yan sa mga kinukuha naming as a medicine para sa aming boses. Pwede rin yung salabat para mas maging maganda ang iyong kidney. Tanggalin ng lahat ng mga toxic sa katawan. Detox muna, mag-green tea ka muna dyan, ginger, lagyan mo ng kalamansi, konting honey. Ay, nagkikrave na naman siya sa soft drinks. Alam mo yung minsan may feeling ka rin kapag napasobra ka na ng soft drinks o napasobra ka ng matamis. Parang nakakaumay. Oo, parang ito naman yung linggo na parang bawi-bawi. Oo, tandaan mo, hindi naman ako yung sisingilin eh. Ikaw rin naman katawan mo yan, B. Sisabi ko lang, paalala lang ba? Siya, mamaya meron pa akong isa, yung mga dapat nating gawin ngayong first week of January para naman hindi tayo sabog. Para hindi yung basta may mamagawa lang, Kaya mag-relax ka muna dyan. Take this time para makapag unwind. Wow!
At ako'y babalik maya-maya lamang. But for now, makinig muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Monday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Wait lang, meron pa akong 5 seconds eh. Ito na nga oh. Ito na, exit na nga eh. Basic.